Ayan, pupunta na tayo guys. So ayan po, live po tayo ngayon. Mag-start na po ang ating posisyon dito sa Holy Trinity. Ayan. Mag-i-start na po ang procession. Ayan, subaybayan niyo po ako para sa procession na po. So, tayo po yung magnilay-nilay ngayon. Araw ng Semana Santa. Hoy. San Pedro, totoo yung manok ko. San Pedro. Ito yung sasamahan natin. Nandun na sila. Kasama kayo. Now is the hour of our death. Amen. Yes, Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners,
Now will be hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Our Father of God, pray for us sinners, now and in the hour of our death. Amen. Now and in Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, Pray for us sinners. now and at the hour of our death. Ayan mga kababayan, nandito sila naghihintay. Ibang mga santo nandito. Ang boys dyan sa likod, dito sa harap. Marami na palang nakaabang dito, guys. Orang lang po, saglit. Oh.
Bilis ah. Panginit-init ah. Ay, shoutout sa mga viewers natin dyan. Shoutout. Dahan. Pag may hamsang lang na. Lalay lang. Kontra. Oops. Hams. Oops. Mahata. Wala nakikita ko na din. Dito ka na lang sa gilid, oh. Mamaya, sampali ka lang ate Ben. Wala ka, ha? Wala inaalala ko. Oh, nandito na kami. Shoutout kay Marwa.
Shoutout sa inyo dyan. Marami po sila. Oops, mayams. Oh, nalagay yung kamay ah. Nakaganan yung kamay. Nakatali. Wagana. Oh, may hams. May hams. Nandito tayo ngayon guys. Nagtutulak tayo. O yung pa, dahan-dahan lang. Mga kuya, alalay lang.
Ups, ups, ups. Lalay, lalay. Uy, daday na mga kuya. Paalog-alog yung kamay. Hindi po, nakatali. Hindi nga po nasa. Lalay lang. Pababa tayo eh, pababa. Pababa tayo guys. Ayan o, may hams. Slowly. Okay, slowly lang.
Kapaliguan tayo. Kasi yung buta na ito, ikot pa rin. Sabi ko, mga pwede ko. Tubig daw. Ayun o. Buwagi sa Nazaret. Sabi wala daw sa area. Marami pa rin. May parang may palo lang namin. Ingay yun. May mga tao lubos na patang ingay. Sorry po, bibili ka namin. Hindi mo lang namin sa namin. Ayun lang talaga yan. Discount. Meron po. Salamat. Dito na tayo sa Mindanao.
Kukontrahin mo na lang yan. Sa ano yun, sa mga pababayo eh. Ayan yung kahoy yun. Leg! Leg! Yan, leg. Yan, nice. Yan, nice. Dahil dyan, bibigay ka limang palakpak mamaya. 1, 2, 3, 4, 5. Pero maaga. Baga, Tama ka pa. paano ka magdasal lang talaga? Ito, tinitensyon. Tinitensyon. Kung nakuha ko yung sahod ko kagabi, nakikita ko. Buwan nila lang talaga ito, eh, ha? Yung pala. Hindi pa yan, hindi na kuha. Hindi talaga binigay. Break yan. Kanina nga rin, nahanap ko kasi umakyat nga ako, di ba ginagawa ko yan? Walang break. Walang break. Kumuha ako 4 malalaking bato, oh, break. Break talaga siya. Hindi tayo nahirapan ng pagkita. Katulad yan, di ba? Di ba, mabagal siya. Natulak pa rin talaga.
Diretso, wala kasi. Nililis na talaga. Yan, parang kay Lord. Okay, sumakas na natin. Tayo pala dito. Ano, taga rito ka? Ah, dito? Good. Ah, dagdagan tayo ron. Hindi pinakuha ka dyan. Oo, aaltan tayo. Nakabalo ako. Ibang nakaprime ako. Pero ano,
Oo, baka. Tsaka na pala. Opo. Halit din udas. Sinadali namin para makasya kami sa simbahan. Baka tayo na. Balik ka. Kaya, balik ka sa amin yan. Nasabi to. Yung mukha kasi baka magkasigan. Uy, yung ano, corona. Dito sa kanan. Oh, yung kanan, sa kanan. Mabingi yung ano. Mabingi yung konti yung... Basa pa. Domingo na, Domingo. Ayun o.
Pababa, pababa. Siguro yung pinag ako. Sorry. Ano, buhatin mo ko. Gano'n, yan. Di pa kasi ko lang ko. Ay, may dahon dyan. Walang break to. Nalilip ako. Nalilip ako.
Pantay mo lang sila. Vernon! Vernon! Ang dami pa nang sumabay, ano? Paano pa yun? Dito kami lumiligo, parang may sila. Pinahaba ko ba? Baka pinag-start eh. Start? Salamat! May dito ba?
Tama na. Bye, bye. It's so heavy! Sana araw-araw may position para pumayat ako. Pero mukha di ako ito yung pinakatama sa lahat. Hold this, and then, Hold ako. Ayaw. Ayaw mo naman pala eh. ako lang ito guys. Ayaw natin si Tasha dyan. Ay guys, bitawan natin. Galing. Okay guys, kayo na niyo Tasha. Baba kasi. Kaya, di ka mo. Oo. Kumuhat ka ng table, ano, and then wala sa shit. Exit ka. Bitawan. Nag-upan pa lang na resort. Diretso pa. Sabi ni, makaparunan. Bumalik ako sa Opo. Pahot dun sa kaya yun. Sa video natin sa YouTube. Hindi lang. Oo. Pero sa pala, nilakad na dito.
Iba naman. Ay, kabit dito na dito. Ay, kabit pa yan dito. Kakali na lang. Mas dito ko, no? Siyempre, makakilala mo. Sa ano, pesa. Muna ka dyan, ha? Ano po yung Ay, hindi ka na kain. Hindi pa, kukuhanan ko lang. Ah, Nadapa sa lupa, sabat mo berbusa,
Ay, kabe ka naman, ay. Oh, anong chapter kayo? Ang Panginoon Diyos ay sumasay ito. Pusa pinagpala sa babae lahat, at pinagpala ang mga anak sa Jesus. Santa Maria, ang Diyos, pagkalangin mo kami mga sala. Ngayon na po kami mamamatay namin. Kabalyo, ang Panginoon Diyos ay sumasay ito. Pusa pinagpala sa Bunso. Liam. Oh, sige. Hello. Oh. Hello. Kuya Rene! Ano? Miss ko na yung tray! O sige, bubukas. Magdadala ako bukas. Dalawang tray! Ay mo! Yan mo ako, Miss. Uy, Hello. Hello, guys. From Philippines, bro! Hindi ko alam mga agad namin. Lalim ka, King! Hello, guys. Shout out, sir.
Ano, Paul? Hi guys. Ang dami, mahaba pa na to. Tama ka pala, Dad. Oo. Ano ka? Sabihin mo wala ka. Ay. Ay, naglalabas pa ko. Wala, pinag-uwan. Wala na ako. Ay, dito may namimigay dito guys. O, sabihin na po Buwan po sa loob. May tubig na ba? Ito, di ba? Wow! Ilan po, sandali na po. Mga brado. Isa-isa lang. Isa lang para marami sa lahat. Oo, may isa ba?
Meron pa ba? Hindi na to yun yung ano, yung nagtutula. Kaya pakuangit nyo eh, pag gano'n na pagkuhan mo eh. Kaisa, dali mo yung bike, Kaisa! Yan, awarin din. Mag-iisa po yung impyerno. Patuloy po ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalo-lalo na sa kailangan ng tao. Napapusat na pariyagsari. Napapusat na pariyagsari, ina ng awa. Ikaw ang kabuhayan at kasasunan. Kababi na nanligan ka namin. Ikaw nga po. Napuntungin nga namin ang aming pagtangis din sa lutong bayang kahapis-hapis. Ay abang, tingin mo sa amin ang mga matabong bawa